So bukas na po ang Game 3 bakbakan sa pagitan ng Golden State Warriors kontra Minnesota Timberwolves mga kaibigan. Haharap pa rin nga ang GSW ng walang Stephen Curry sa kanila kaya kailangan po talagang magdoble kayod ang buong gold-blooded para manalo. Para sa Wolves naman ramdam po natin na talagang kumpiyansa sila na matatalo ang Dubs kasi walang Steph, kung saan tina-trash talk lang nila ang Warriors kampanteng-kampanti sa kalaban. 1-1 po ang serye, marami pang mangyayari sa banggaan na ito kaya tingnan natin kung anong team ang mananalo at lalaban sa Western Conference Finals ngayong season. Ang mananalo sa kanila ay ang haharap naman sa mananalo sa laban ng OKC versus Nuggets. Parehong matibay din ang magkabilang kupunan kaya exciting talaga ang playoffs ngayong season mga kaibigan, panoorin po natin hanggang dulo kung anong grupo ang maghahari. Ngayon ay dito na tayo sa sinabi ni Jimmy Butler sa kanyang interview pagkatapos nilang matalo sa Game 2. Kung saan tungkol po ito sa analysis ng marami para sa kanya at kay Jonathan Kuminga, mismong si Steve Kerr noon ay sinabi na kumbaga hindi fit pagsabayin si Butler at Kuminga. Pero ayon kay Jimmy dito punto niya sa tingin nito ay fit sila ni Kuminga kasi nga daw siya ay kayang maglaro kahit sino ang kasama at ganun din nga daw si Jonathan Kuminga mga kaibigan. So ibig sabihin binigyan po niya ng clue si Steve Kerr na pagsabayin sila ni JK, lumalabas na rin itong request ni Butler sa Warriors coach veteran para sa Game 3 bukas at sa mga paparating pa nilang mga laban versus Wolves. Para sa akin naman sa ngayon ako kay Butler sa sinabi niyang fit silang magsabay ni JK sa rotation, kasi magkapareho sila ni Kuminga mga manlalarong madalas umatake sa loob. Kung magsabay ang dalawa ay posibleng madali nilang mawawasak ang depensa ng kalaban, isa pa kailangan po ni Jimmy ng katimbang kagaya ng galawan ni JK, bata pa at agresibo sa bawat laban. Mabigat ang load na bibitbitin ni Butler kung walang kasabay na JK. Punto natin posibleng madaling mapapagod ang former Heat superstar. So aasahan po natin na ilalagay ni Steve Kerr sa starting 5 lineup bukas si Jonathan Kuminga. Para kay JK dapat na ipakita niyang deserve niyang maging party ng kanilang starting 5 at syempre para makuha ulit ang tiwala ng Warriors coach veteran. Kayo mga kaibigan, dapat ba na ilagay na si Kuminga sa starting 5 sa Game 3 bukas? I-comment lang po yan sa ibaba at akin pong babasahin yan. With two attackers, you mentioned Kuminga can do that. How might that benefit this team? He's a great basketball player. I can play with anybody. He can play with anybody. It's all about playing basketball the right way. That's all it is. Attack to score, attack to pass. You just make the right play over and over and over again, every single time, no matter who you're out there with. Just play basketball the right way, and me and JK could thrive, can and will thrive together on the basketball floor. Bago tayo magtapos ay balikan po natin ang ginawa ni Butler sa Game 2 kontra Minnesota.